Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello everyone, good afternoon. This is Sir Z once again and maraming salamat at nagkasama-sama muli tayong dito sa ating tutorials, Science 8. And actually this is a continuation of yung lesson natin last week. So yung lesson last week is divided into two and ito na po yung part 2 ng ating lesson. So welcome to ETUlay online tutorial. And every Monday po tayo at 1:40 p.m. na para sa Science 8. And of course, our topic for today is particle nature of matter and phases of matter. So bakit dalawa po yung topic na nakatitle dyan? Kasi as we all know naman, marami ang nanonood and iba-iba ng modules na ginagamit. So basically, in-integrate ko yung topics ng ibang modules para naman yung ibang nanonood na hindi parehas ang ating module ay makapag-lecture din. Okay? So again, our topic for today is particle nature of matter and also phases of matter. Once again, this is Sir Z, 1:40 p.m. to 2:20 p.m. po tayo magkakasama and hopefully you will learn a lot from me today. Okay? Let's continue. Before we proceed, of course, I would like to share na lahat ng ginamit ko dito ay galing sa Creative Commons and also yung mga sources na hindi galing Creative Commons ay binigyan natin ng credit so that we will be allowed to use it under fair use. Okay? All right. So particle nature of matter. As you can see, we are focusing on liquid, solid, and gas because
basically marami pong phases of matter naman talaga. But syempre, we are learning science hindi naman to become really scientists, but para maintindihan natin ang mga nangyayari sa ating paligid. Okay? So we will be focusing on liquid, solids, and gas. All right. So tulad ng last week, so after natin pag-aralan ng lesson na to, so basically next week, ibang topic naman. So after going through this lesson, you're expected to kaya nyo nang explain yung properties ng solids, liquids, and gases based from particle nature of matter. Pag sinabing particle nature of matter, ito yung pinaka characteristics and traits ng mga matter. So basically, mas dadagdagan natin kung ano man yung napag-aralan natin or nasimulan natin last week, okay? And also, kaya nyo mag-identify ng solids, liquids, and gases, which I know na kayang-kaya nyo naman talaga. Madali lang naman ito. And of course, explain the 4 basic aspects of the particle nature of matter or yung pinaka 4 things tungkol sa matter, okay? So, I believe hindi naman ganun ang title dun sa aking presentation, pero once na nakakita tayo ng 4 na nagsasabi tungkol sa matter, ito na po yung basic aspects or 4 basic aspects of particle nature of matter, okay? Let's continue. Okay, so since this is a continuation ng last week, it will be best na try natin kung naaalala nyo pa yung mga pinag-aralan natin last week. Okay, time for review. All right, so question number 1. Let me go to the comment section just in case para makakita ako ng mga sagot at maging interactive tayo. So question number 1, sabi niya dito, it is defined as anything that occupies space and has mass. Any idea what could this be? Anyone? Let me just go to... Okay, so sa live comments. All right, if your answer is matter, you are correct, of course. So basically, sa pinag-aralan natin last week, ang pinakasimpleng definition ng matter ay anything that occupies space and also it has mass, okay? Let's see the next question. Now, the amount of matter inside an object. Ano ibig sabihin nun? Pag sinabing amount, ito yung bilang. Inside an object. So, bibilangin natin yung nasa loob ng object. And of course, hindi natin magagawa in actual because ang pinag-uusapan natin ay molecules. Pero, kanino yung definition na ito na the amount of matter inside an object? And that, of course, is mass. Okay, very good. Third question, the force of gravity applied on an object. So kapag humihila ang gravity, ano ang tawag natin or ano ang term natin para dito when it comes to matter? Of course, the answer is weight. All right. So I'm not just sure kung kailangan ko itaas or ibaba itong aking comment section kasi hindi ko nakikita yung mga bago. Yun! Thank you so much kay Grace Tolosa Nitor, Mass. Very good. Romano, Gabanting Salazar, Mass. Justin Pascual. All right. So meron akong surprise mamaya sa inyo. Don't you worry. So basically, babalikan ko lahat yan and I'm going to share something to you naman kasi alam ko naman na nag-aaral kayo ng mabuti at nagsisikap kayo. So I'm gonna have a gift for you at the end of this session, okay? All right, let's go to the next question. Of course, that is correct. Now, question number 4, the amount of space taken up by an object. Silica Dizon, wait, very good. Jacqueline Gallegos, wait. Melody Gabato, Almocero, wait. Thank you so much, everyone. So how about this one? Volume, very good, Karen Adelan. Ramil, Eman, volume. That is correct. Thank you so much, guys. Very good, very good. Alam niyo, masaya ako kasi you are learning. Hindi naman to tungkol sa pagsagot lang ng modules eh. Ito yung may natututunan talaga tayo at nadadala natin sa labas ng classroom, di ba? All right, we have question number 5. The amount of mass in a given unit volume. So pinagsama sa definition yung mass at saka yung volume. Ano yung property ng matter na pinagsama mo sa definition yung mass at saka yung volume. Okay? So, ilan yung bilang ng mass sa loob ng isang volume? Anyone?
Okay, I can see Wenzel David, Karen, Mark Platon, Freddy Sousa, volume, very good. Good day po sa ating lahat. Vilma Luby. All right. Presi says density, let's check. Very good, Presi Mendoza. Very good. Mark Dowell, Christian Michael Moneda. Very good. It's density. All right. I do believe this is the last question. I think. Question number 6. Heat and electricity are not matter, of course. They are considered as forms of what? So kung ang heat and electricity ay hindi matter, what are they? Freddy Sousa says density. Tommy Ramos, parang nagsha-shoutout na rin po ako, no? Mark Platon, density. Christian. So kung yon, Ellen Amaba Kanyada. Presi Mendoza, that is correct. Energy. All right. So let's do a quick recap. Thank you so much, guys. Yvonne, Maria Cristina, Energy, Gian Rapsing, Manyon Salazar, Energy. Yan. Saya-saya ko kasi ang dami nating present ngayon sa ating klase. Well, let's do a quick recap, okay? Sabi dito, matter is anything and everything that occupies space and has mass. So ganito po ang definition ko personally sa aking tinuturuan kasi gusto ko sabihin sa kanila anything at saka everything. Kasi pag sinabi mong anything, medyo nalilimitahan yung imaginations ng mga bata eh. So everything na lang. Okay? So we have keynotes about matter, yung parang pinaka-importante. Number 1, para masabing siya ay matter, it needs to occupy space. Kumukuha siya ng espasyo, di ba? So this is just a recap, guys. And also has mass. All right? So yan yung dalawang bagay na kailangan present para masabi mong ang matter ay isang matter. So tulad ng last week, sabi natin the 4 basic properties of matter that are numerically measured or yung merong bilang ay yung mass, weight, volume, and density. Actually, 3 lang naman, mass, volume, density. Sinama ko lang yung weight kasi medyo nakakalito siya pagdating sa mass. Marami sa atin ang akala ang weight ay ang mass, okay? At ang mass ay ang weight. Magkaiba po sila, okay? So, speaking of magkaiba, what's the difference between mass and weight? If you have any idea, you can comment. Because like I said, meron akong gagawin sa comment section later on and I will give someone a gift from me, okay? Sa kanyang pagsisikap sa pag-aaral. All right, let's answer my question. We got mass and weight po. Pagkumparahin natin. Sabi natin last week, mass is the quantity of matter inside an object. So, hindi natin mabilang exactly physically because we are talking about molecules. And ang ginagamit natin ay balance. Paano mo masasabing balance ang ginagamit sa mass? Yun po yung merong either ina-adjust sa kabila or yung merong kang nilalagay para kontrahin yung bigat nung sinusukat mo. Okay? Kapag may ganon, ang tawag sa instrumentong yon ay balance. Like for example, itong mga ito, especially yung naunang lumitaw, yun yung tinatapakan natin. And then, let's go to weight. Last week, sabi natin, ang weight ay epekto ng gravitational pull. Okay? So, mataba ka man o payat, hindi importante yung weight. Dahil kapag lumilipat ka ng lugar, technically, nagbabago ang weight mo. Pero yung mass mo, it's still the same. Ang ginagamit natin po dyan ay yung scale. Paano mo masasabing scale ang ginagamit mo? Ito ay kapag wala kang ina-adjust. Lagay mo yung titimbangin mo, tumayo ka at titimbangin ka. Pag automatic na natimbang ka, yun ay tinatawag na scale, yung instrumentong yun. Just like this one, especially yung may 2 paa. Okay? So, yan ang ginagamit natin sa pagtimbang. Pero, sa mga matataba at mga payat, pag tumapak kayo doon sa may 2 paa sa picture, wag kayong malungkot. Kasi, hila ng gravity yung sinusukat nyo, hindi naman yung mismong katawan nyo. Dahil yung kung katawan nyo talagang susukatin nyo, doon kayo sa balance, okay? Wag yung yun nandun sa baba na may umiikot na dial, okay? Alright. To illustrate how mass is different from weight, para mas malinaw. Eto halimbawa si Peter. Ang mass niya, again, yung bilang ng laman niya is 56 kilogram, okay? Yan siya, kahit saan siya magpunta. Now, tingnan natin kung anong weight niya kapag siya ay nasa Earth. As you can see, sa Earth, ang kanyang weight ay 560 N. What is N? Newton po, Newton. Because gravity is a force. And force is
what we call pull at saka push. At ang pinanggagamit natin panukat nun ay yung spring scale, yung may hinihila, at ang unit natin ay Newton. So sa Earth, ang mass ni Peter ay 56 kg, pero sa Earth, ang weight niya ay 560 Newton. Pero paano kapag pumunta siya sa Moon? Ganun pa rin kaya? No. Tingnan nyo naman, ang laki ng binaba, di ba? Less than 100, from 560 Newton, sa Moon, naging 90 Newton siya. So, ibig sabihin, huwag tayo masad kung mataba tayo or payat, basta build up nyo lang yung katawan nyo, and then, huwag nyo ikalulungkot yung nakikita nyo sa timbangan kasi iba ang sinusukat niya, yung hila ng gravity, okay? Very good. Alright, so take note, guys. Peter's weight change, right? Nagbago. Sa Earth, 560 Newton. Sa Moon, 90 Newton. But, yung mass niya stayed the same, di ba? Hindi nagbago. Alangan naman lumipat siya sa Moon, nabawasan siya ng laman, di ba? It's the same. And sabi ko nga kanina, N stands for Newton. Okay? And of course, meron nga pala akong idadagdag dito na hindi ko na nilagay dyan para sa lahat and para sa mga teacher. Kapag ang ginagamit nyo ay yung scale, hindi po ginagamit ang unit na kilogram, pounds, and ganun-ganon. Okay? Ginagamit lang po yan kapag balance ang instrumentong panukat nyo. Pero kapag yung mga automatic ang ginagamit nyo, like yung scale na tinatapakan na umiikot agad, actually, letter N po ang unit nun, Newton. Okay? So may mga reports tayo na medyo mali kasi kilogram ang ginagamit natin pagdating sa weight, which is supposed to be dapat N for Newton. Okay? So let's talk about naman yung sinabi ko na tatlong main: mass, volume, and density. Okay? This is just a recap pa rin, guys, because ang gusto ko mastery. Okay? Alright. So, imagine niyo itong bilog na to ay isang piraso ng bato. Okay? Isang piraso ng bato. So, kapag sinabi nating mass, hindi natin yan titimbangin sa scale, kundi actually, bibilangin natin yung laman na bumubuo dun sa bato. And yung nakikita nyo yan, halimbawa lang, kung kaya natin bilangin, yan yung molecules na bumubuo sa bato. So for example, 3,600,000 molecules. Kunwari lang. So yun ang mass ng batong yan. Okay? So that is mass. At para madaling tandaan ng mga estudyante, syempre sa Tagalog, na tinuturo ko rin sa mga estudyante ko, ang mass ay gaano karami ang laman. Okay? Yon ang mass. Now, pag-usapan naman natin yung volume. Saan pumapasok yung volume? Ito ulit yung bato, yung kaninang bato. Okay? Yan yung nawala yung bato or naging invisible yung bato. Pero yan po yung space na sinakop niya. Okay? So yan ang tinatawag na volume. Tatanggalin mo yung object, tapos titingnan mo kung gaano kalaki yung sukat ng space na kinuha niya. Yun ang volume. So it is the space taken up by an object. Okay? So, sa Tagalog naman, gaano kalaki ang sinakop. Okay? Kanina sa mass, gaano karami ang laman. Sa volume, gaano kalaki ang sinakop. Okay? And pagdating naman sa density, of course, pinagsama na natin yung bilang ng laman na nailagay doon sa espasyong kinuha. Okay? Kaya nga sa density, magkasama ang word na mass at saka volume. The amount of mass that takes up a specific or unit space. Okay? Sa Tagalog, gaano kasiksik sa isang sukat ng espasyo. Imagine ninyo, for example, yung isang classroom. Okay? Papasukin nyo lahat ng mga kaklase nyo at magsiksikan kayo doon. Hanggang ilan ang kasya ng classroom na yon. So yung classroom ang volume, yung bilang ng estudyante ang mass. Kaya kung ilan ang kakasya doon, yun ang density. Alright? Very good. Alright, so we talk about atom, we talk about molecules, and last week pinag-usapan din natin yung charges niya, yung proton is positive, neutron is neutral, electron is negative. Who came up ba with the idea of atom? Sino ba nakaisip ng ideyang ito? Well, if you are taking notes, guys, ito ay sila Leokippus at saka si Democritus. Okay?
Sila ang unang-unang nag-pioneer sa idea ng atom. Okay? So, meron tayong kilalang si Dalton, but actually, sumunod po siya. Mga ilang henerasyon na nakalipas bago siya. But the original pioneer sa idea or theory ng atom ay si Leucippus at saka si Democritus. Okay? Sino ba sila? Okay. So, yung dalawang yon, sila ay Greek philosophers during the early 5th century BC. Okay? So, mga Grego. Yes. Para sa kanila, gamit ang sarili nilang lengguwahe, of course, all matter is consisted of small, indivisible particles called atomos. Of course, Greek sila, so ang word nila ay hindi English. So ang word nila is atomos. Atomos is the Greek word meaning indivisible, na ang ibig sabihin ng indivisible ay hindi na pwedeng paghiwa-hiwalayin. Okay? So kasi as atom is the smallest kasi, so hindi mo na kayang paghiwa-hiwalayin. Of course, atom is a modern day term, of course. So yung idea nila, lumipas ang panahon, the idea of indivisible particles was further elaborated. So pinag-aralan pang mabuti kasi mga scientists, pag mayroong isang scientist na naka-came up ng idea, nagiging interesado yan tapos gusto niyang sapawan. Kaya ang daming sumunod sa kanila na nag-build up ng mga bagong theories katulad nila Galileo, si Newton, si Boyle, at saka si Lavoisier. And of course, ang pinakasikat sa kanila ay si John Dewey. Hindi pala Dalton, sorry. Okay, si John Dewey. Alright, si John Dewey ay isang English chemist and meteorologist. Okay? So take note po tayo dyan. Hanggang college kasi pinag-aaralan to. So si John Dewey ang credited para sa first modern atomic theory. Okay? So yung mga pinag-aaralan natin about atoms, yung mga properties nila, behavior, nanggaling sa atomic theory ni John Dewey. So his theory proposed that all matter was composed of atoms. Of course naman, galing na nga doon sa dalawang pioneer yun All atoms of an element were identical. Different elements had atoms of differing size and mass. So iba-iba daw per substance or per element and compound. Okay? Sabi din niya, chemical reactions resulted in the rearrangement of the reacting atoms. Ibig sabihin, pag nagkaroon ng chemical reaction, yung atomic particles and organization niya o yung pagkakaayos niya ay nagbabago. Kaya tayo nakakapag-produce ng bagong product. Okay? So let's continue. So base sa particle theory of matter, still based sa lumang theory ng dalawang pioneer, it describes the phases of matter at the microscopic level, explains the differences in the properties of solid, liquids, and gases, and explains the changes of phases of matter. So madali lang naman ito kasi tinuturo na natin to sa elementary days. Okay? And earlier scientists, ang nabuo nilang theory, yung mga sinabi kong maraming pangalan kanina, ay tinatawag na molecular theory of matter. And as we continue, nag-evolve, nag-improve, dinagdagan nila ng isang word which is the word kinetic. Okay? Napag-usapan natin last week yung kinetic energy. Bakit? Kasi solid, liquid, gas, lahat ng molecules nila ay gumagalaw actually, kahit yung solid. Okay? Napag-usapan natin last week yon. But don't you worry, dadaanan natin lahat. Okay? Kinetic molecular theory of matter, sabi niya dito, all matter, solid, liquid, or gas, ay gawa sa tiny particles of atoms. Of course, alam na natin yon. There are spaces between molecules. Yun yung reason, guys, kung bakit gumagalaw din ang solid. Kasi, pag pumunta tayo sa molecular size, yung lumiit tayo katulad ng molecules, bawat molecule ay mayroong espasyo. At dahil sa espasyong yon, meron silang chance na gumalaw. However, pag solid kasi siksikan, so hanggang dun lang. Imagine niyo yung tabi-tabi, yung magkakasamang estudyante sa loob ng classroom. Di ba? Yung parang siko-siko na lang yung pagitan. So meron pa rin space, pero hindi sila makaalis. Okay? Kaya nga sabi dito, particles are in constant random motion. Tuloy-tuloy ang kanilang paggalaw. Tapos may kinetic energy at their motion increases as they gain energy. Ano yung energy na yon? Yung heat. Okay? So kung mapapansin nyo, di ba, ang tubig hindi gumagalaw, molecules ng tubig hindi gumagalaw, painitin nyo, biglang magiging active. Di ba?
So the more energy you put, mas maraming energy kang ilalagay sa isang matter, mas lalakas ang kanilang paggalaw. Okay? There is a transfer of energy between particles, katulad ng electricity, naglalakbay kasi yung energy dito lilipat sa next molecule, lilipat sa next molecule. So yun yung ibig sabihin ng transfer of energy. And molecular motion or yung paggalaw, pagiging aktibo, ay greatest daw sa gases and kaunti sa liquid at mas kaunti sa solid. Of course, dahil kakaunti lang yung space na kanilang pinaggagalawan. Okay? So then again, pag nagno-notes kayo, just go back to this video and scroll back. Tapos i-notes nyo, okay? Like I said, hanggang college to pinag-aaralan. Alright? Kinetic molecular theory of matter, dagdag lang po yan. Molecules attract one another. Yung mga molecules sa solid, liquid, gas, naghihilahan sila. Ang problema lang ay yung distance. Pag solid, magkakalapit, so malakas ang hilahan. Pag liquid, medyo magkakalayo, so nakakapaghilahan pa sila, pero nakakagalaw, kaya nga nagpo-flow. And then pag gases, sobrang layo, so hirap na yung attraction sa pagitan nila. Ang tawag sa puwersang ito ay intermolecular forces. Okay? Take note of that. So, to improve further, so basically, naging modern na yung science natin, nadagdagan yung mga findings. Ito na ngayon ang bumubuo sa ating matter. Matter is made up of tiny particles that may be pwedeng atom, kasi nga, yung elements, ganon, atom ang binibilang, compound. So, smallest siya. Ions is also an atom, guys. Pero, ang pagkakaiba lang niya dun sa molecules, pag sinabing ions, ito yung mga atom na may positive at saka negative charge. So, sila yung aktibo pagdating sa electrical energy, okay? Yung molecules naman, ito naman yung neutral, okay? So, merong mga magkakasamang atom para bumuo ng molecules, pero hindi ganun kalakas ang either positive or negative nila, kaya nagiging neutral. Meron pa rin positive, negative, pero hindi ganun kalakas, okay? Again, ang matter ay binubuo either ng atom lang, mga atoms, ions, or molecules, okay? Alright, so ito na, I think yung sinasabi kong apat kanina. Characteristics of particles of matter. Sabi niya dito, particles of matter, very, very small, because of course, gawa siya sa atom. Particles of matter have spaces in between each other. Yung espasyo, kaya nakakagalaw sila, pati yung solid. Particles of matter are constantly or continuously moving. Siyempre, may espasyo, kaya sila nakakagalaw. And then, the particles of matter attract each other, yung intermolecular force na sinabi ko kanina. Naghihilahan din sila. Depende nga lang sa layo ng bawat isang molecule. Okay? Alright. So, punta na tayo ngayon sa classifications of matter na alam nyo na. Solid, liquid, and gas lang naman yan. Mamaya. Okay. So, of course, matter, ibe-breakdown natin siya sa dalawa. Branching, okay? Nakikita nyo sa screen niyo, pwede nyo yung screenshot yan. Alright? So, ang matter ay divided into two. Pure substance at saka mixture. Okay? Pag sinabing pure substance, we are only talking about mga atoms. Okay? Isang atom, element, yun nasa baba. Tapos, pag more than one atom, ay magiging compound na. Okay? Ganun lang kasimple yun. Science is not about memorizing. It's about understanding para maipaliwanag mo ng sarili mo. Yung kabila namang uri, mixture, ito naman yung pinaghalo-halong substances. Okay? At may dalawang klase ng mixture. Homogeneous and heterogeneous. Simple lang. Homogeneous, uniform. Ang ibig sabihin ng uniform, pare-parehas. Pantay-pantay. Hindi mo na siya makilala. Pag heterogeneous, hindi siya uniform, nakikita mo pa yung ibang parte. Okay? So, ganun. For example, nagtimpla ka ng asin, tinunaw mo sa mainit na tubig. Pag tunaw na yung asin, hindi mo na siya makikita. So, parang isang substance na lang siya, di ba? So, siya ay homogeneous. Pero pag magtimpla ka ng halo-halo, nakikita mo pa yung mga parts, yung sago, yung gulaman, okay? Heterogeneous naman yun. So, basta hindi mo na makilala yung hinalo mo, homogeneous. Yung kapag nakikita mo pa yung hinalo mo, heterogeneous. Sila ay dalawang uri ng mixture. Pagdating naman sa atom lang, one atom, element. Compound, more than one atom. Kung gusto niyo ng example ng elements, nandyan yan sa periodic table of elements ninyo. Lahat yun ay elements lang. Okay? Alright.
Different properties of matter. We have, kung ano nakikita nyo guys sa screen, example lang yan. Kasi nung tinuro ko ito, marami actually. So nandyan ang hardness or yung tigas niya, color and texture, yung anyo niya, malleability, kung mapipitbit pa siya o hindi, flexibility, na bebend, conductivity, kaya ba niyang magpadaan ng energy tulad ng heat at saka electricity. At yung viscosity class, just in case bago ang word nito sa inyo, viscosity means yung lapot. Okay? Yung pag ginaganyan nyo, buo pa rin ba siya, yung para siyang nahihila-hila. Yon, katulad ng honey, yung mga ganyan. Viscosity ang tawag dun sa ability na yon. Okay? Example lang naman yan. So kung meron kayong notes dati with your science teachers na marami pang iba, lahat yun ay properties ng matter. So 3 major states, of course, we have the solid, liquid, and gas. Okay? So pag-aralan natin bawat isa. Pag solid, yung shape niya guys, at saka volume, fixed na yan. Okay? Kung ito ang bato, ito siya. Ito ang shape niya, ito yung volume niya, at saka density niya. Fixed na. Hindi na magbabago. Particles are packed very closely, siksikan sila. Siyempre, solids magkakalapit. Strongest attraction, kasi nga magkakalapit, di ba? Yung attraction is depende sa layo ng mga molecules. Incompressible, ibig sabihin hindi siya madidiinan basta-basta. Pwede, pero hindi madali. And least energy, kasi nga hindi siya masyadong makagalaw. And constantly vibrating, kasi gumagalaw pa rin siya konti, pero hindi siya makaalis. So gumaganyan-ganyan lang siya sa pwesto niya. Dahil dun sa maliit na pagitan nila. Okay? We have the liquid naman. And this is, meron siyang indefinite shape or yung shape niya ipabago-bago kasi nga, sinusundan niya yung shape ng lalagyan. Okay? Yung fixed volume, of course, kung ganito lang ang dami niya, yan lang ang dami niya. Unless dagdagan mo. Okay? Follows the shape of their container. Sabi ko nga, loosely packed, medyo maluluwag sila. Less attraction, pero meron pa rin. And then, incompressible, hindi mo basta-basta mapipisak kasi kakalat siya, di ba? Have less energy, meron na energy pero mas konti sa solid. And they can slide past each other. Okay? Kaya nagpo-flow siya. Kaya niyang dumaan sa ibabaw ng ibang molecules sa kapwa niya. Okay? And then we have the gas. Napaka-basic ng gas. Wala siyang fixed shape. Wala siyang fixed volume kasi kalat siya. Hindi mo siya makuha. Hindi mo siya mahuli. Paiba-iba siya ng shape. Paiba-iba siya ng dami. Okay? Particles are very far apart, of course. At dahil doon, ang laki ng espasyo na kanilang pwedeng galawan. Very active sila. Have the weakest attraction kasi magkakalayo, hindi nila mahila ang kanilang isa't isa. Can be compressed dahil, bakit ka pwedeng i-compress? Kasi pwede ka mag-compress ng gas sa isang container, tulad ng LPG natin, di ba? So pwede mong isiksik sila doon, kaya pwedeng i-compress. And meron silang greatest energy kasi nga, ang luwang, ang sarap gumalaw, sabi nila. Okay? Hindi katulad ng solid, kakaunti lang ng pwede nilang galawan. So, ito po yung ating comparison. So, ito yung mga sinabi ko kanina, yung shape, yung spacing ng molecule, volume, yung pwede ba silang diinan o hindi, density, sino yung mas siksik at sino yung maluluwag, at yung sino yung umalon, can flow or cannot flow. Okay? So, diniscuss ko naman na yan kanina. Ginawaan ko lang ng table. Phases, changes of matter. So, dito makikita nyo, ito ay example ng change of matter. So, napansin nyo ba yung nangyari doon? Okay. Ito naman. Napapansin nyo ba ito? And next one. Until, yun. Okay. So, ano napansin nyo sa mga pinakita ko? Diba? Nagbago sila ng anyo, pero ano yung kailangan para magbago ng anyo? At yung tinatawag natin dyan ay heat. Okay? And heat is a form of energy. So, yung nakita natin kanina, it's either tatanggalan mo ng heat energy or dadagdagan mo ng heat energy. So, nakaka-apekto ito sa phases ng matter. Okay? So, yan yung mga kanina. And ito yung
1, 2, 3, 4, 5, 6 phases of changes of matter. So dati tinuro natin yung water cycle. So water cycle, hindi lang naman doon ang changes of matter. Water cycle is for only water. Paano naman yung mga solids, di ba? So ito yung actual phase changes of matter. Merong 6. We have, mamaya ililista ko ito, sublimation, deposition, condensation, evaporation, melting, and freezing. Okay? Ito sila. Alright? Paano nagbabago ang phases ng matter kapag nilalagyan mo or binabawasan mo ng heat energy? Okay? Again, this is not water cycle because ang water cycle ay para lang sa liquid at saka gas. Involved na rin dito po ang solid. Okay? Pag liquid and gas, evaporation and condensation yan. Okay? Evaporation from liquid to gas, condensation naman, gas to liquid. Ito yung bago. Isang bago. Solid, liquid, and gas. Melting, freezing, from solid to liquid, from liquid to gas naman ang freezing. Melting pag dinagdagan mo ng heat energy. Freezing kapag tinanggalan mo ng heat energy, di ba? Solid and gas, pwede pala. Hindi lang pala water, mag-evaporate. Okay? Pag ang gas ay naging solid, siya ay tinatawag na deposition, yung pagbabagong yun. Paano mangyayari yun? For example, nagsunog ka ng kahoy o basura. Di ba? Magiging usok. Yung usok na yon is actually made of solid particles. At pag nalaglag yon, makakabuo ka ng solid. Yung mga abo. Di ba? Ang tawag doon sa paglipat nila mo from gas to solid ay deposition. Kapag naman ang solid ay naging gas, yun naman ang tinatawag na sublimation. Kailan nangyayari yon? Kapag merong nasusunog na solid na bagay. Kasi halimbawa, ang kahoy ba pag sinunog mo natutunaw? Siyempre hindi, di ba? So mula sa solid, magiging gas siya hanggang maubos siya. So ang tawag dun sa process ng change na yon sa solid to gas ay sublimation. So again, we have 6 different types of phases, changes of matter: evaporation, condensation, melting, freezing, deposition, and sublimation. Okay? So mga pinag-aralan natin, like I said, this is part 2. So tutuloy natin ito next week naman. I-apply naman natin ang ating mga natutunan. Okay? So marami tayong natutunan and hopefully next week ay nandyan pa rin kayo para ituloy natin ang ating sinimulan ngayon. And like I said, ano yung surprise ko? Alright, later on, I'm going to go back to your comments at magbabasa ako ng mga comments na magaganda or yung very active. And then alam ko naman na nandito ka dahil gusto mong matuto and I will help you pagdating sa iyong load. Yes, of course, may extra ako ngayon. So kung sino man po mapipili ko, bibigyan ko kayo ng libreng load. Para naman next time, kung sakaling cellphone ang gamit nyo, makapag-interact na naman tayo, okay? So watch out for that one. Thank you so much, everyone. And again, Science Thinkers po every Monday. And this is Sir Z. See you again next Monday for Science 8. And have a good day. God bless. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!